Tapos pakiramdam mo mayroong dumadagan sa'yo. Opo. Nakakakita ka ng kapre? Malaki? Opo, malaki. Maitim? Nakita ng dalawang mata mo? Maraming beses na? Opo. Sa bahay nyo lang? Ilang taon na kayo sa bahay nyo? Higit 5 po. 5 taon na. 5 years mo na yan. Doon lang yan nangyari sa bahay nyo, hindi sa Cebu. Ano po? Dito Tapos yung nanay mo namatay sa Kulam. Sa Cebu lang siya namatay. Lumaki ang tiyan. Iloilo po. Ay, Iloilo. So, titingnan ko lang kung totoo. Kung totoo, salamat. May nakita lang ako sa mata mong lalaki, pero hindi ko malaman kung anong klaseng lalaki to. Sisilipin ko maigi, ha? Tsaka, nakatodo to. Wala. Wala nang iskit, di ba? Wala nang init. Kunti na lang. Simula ulo, dalawang kamay. Kunti na lang. Makakawala na si Satanas. Idilat mo yung mga mata mo. Masakit. Mainit. Ay, pero masakit wala. Di ba walang init? Kasi alam mo bakit tumingin ka sa akin ng mga mata. Diretso ka ng tingin sa akin. Yung totoo, akin ang pulso mo. Tumingin ka sa akin mga mata. Titigan mo ako ng diretso sa mata ko. Titigan mo ako. Tumitingin ka sa akin. Bakit tayo mo tumingin sa akin? Titigan mo ako. Banggitin mo ang Diyos. Tumingin ka sa akin para malusaw ko si Satanas sa loob ng katawan mo. Bakit tayo mo tumingin? Titigan mo ako sa mga mata ko. Ikaw, masamang espiritong umalili sa loob ng katawan ng taong nito. Lumayas ka sa loob ng katawan, isip at puso niya. Kinuutusan kita sa pangalan ng Jesucristo. Pikit mo yung mga mata mo. Amen. Idilat mo yung mga mata mo. Tumingin ka sa akin ng diretso. Di ba nakatitig ka na? Kanina hindi ka makatingin, di ba? Bakit ka hindi makatingin ng diretso sa mga mata ng aking ama? Nasisilaw ka ba? Sumagot ka. Nasisilaw ko, natatakot ka. Natatakot ka sa akin? Sa akin mga mata? Bakit ano ba yung mata ko? Madilim, maliwanag, ano? Sabi mo ang totoo. Pawang katotohanan lang ang sabi mo. Bakit ka natatakot sa aking mga mata? Bakit kanina? Anong nararamdaman ng puso mo? Nakakatakot ba? Maitim ba mata ko? Nakakasilaw ba? O mukha akong maligno? Ano? Sumagot ka. Banggitin mo sa isip at puso mo ang Panginoon Kristo para pakawalan ka ni Satanas. Pumikit ka ulit. Dagdagan mo ang iyong pananampalataya. Lakasan mo ang iyong loob. Papakawalan ko kita kay Satanas. Tanda mo sinabi ko sa iyo, hindi ka kinukulang, bagkus nawawalan ka ng pananalig at pananampalataya. Inuubos ni Satanas ang iyong presensya. Ibig sabihin, ang emosyonal mo ay ginagamit niya sandata. Maniwala ka sa akin, hindi ka kinukulang. Kung hindi ang mga masasamang espiritu yun. Hindi ito kapre. Tanda mo, kung maligno lang ito, kanina ka pa kita nakikilikid sa loob ng katawan niya. Kumanda ka. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Pulso lang inahawak ko sa iyo. Masamang espiritu, lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito. Patahimikin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilayin niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ako ng kapangyarihan, kaya kayo po ang manguna sa aming buhay. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo ako ng kapangyarihan na makapagpagaling ng may karamdaman. Salamat po sa pinagkaloob mo sa akin. Binabasbasan kita sa pangalan ni Jesucristo. Maging payapa ka ang iyong isip at puso. Magbalik loob ka sa aking Ama. Pinapatawad ka na sa iyong ginawang kasalanan. At manatili kang tanggapin ang basbas ng Panginoon Kristo. Lumayas na si Satanas sa loob ng katawan mo. Kusa na siyang umalis ngayon. Idilat mo ang iyong mga mata nang walang alinlangan. Hawakan ko ang pulso mo. Tumingin ka sa akin. Umukin na yung mukha mo. Nawala na yung masamang baboy sa loob ng katawan mo. Nakikita mo na ako. Hindi ka na natatakot sa mata ko. Kanina, bakit ka natatakot? Hindi ka lang makatitig? Parang ano? Parang may itim sa mata. Alam mo ba yung maitim sa mata ko?
ikaw yun. Kung anong nakikita mo sa itsura mo, kinakatakutan mo ang iyong sarili. Tumingin ka ulit. Nakikita mo pa siya? Malinaw na yung mata ko. Maayos na yung mukha ko sa'yo. Opo. Pangit na ako. Hindi. Pinapatawa lang kita. Nakita mo yan ha? Positive, negative lang ang ginamit ko sa'yo. At pulso sa kabilang kamay. Ibig sabihin, tumingin ka sa akin. Aminin mo man hindi lahat ng tao nangangarap magkaroon ng anak. Mayaman man ito mahirap. Di ba totoo? Sumasagit to sa utak mo, di ba? Huwag kang mahiya. Totoo naman yun. Hindi naman tayo perpekto. Walang ang mga tao mapagtaas sa kanyang sarili, sila ang mga mangmang. Bakit mo ikakahiya? Kaya anumang marinig ng mga tao na wala kang anak, hayaan mo sila. Hayaan mo sila. Meron nga silang mga anak, salbahe naman. Yun lang ang sinasabi ko. Dahil yun ay nakalagay sa tanim ng isip at puso't kaluluwa mo. Nagagalit ka ba sa aking ama na hindi kanya binigyan ng anak? Minsan ba sumagit to sa isip mo? Hindi. Pero nangangarap ka, di ba? Tama. Huwag kang magagalit sa aking ama. Importante, malakas ka na, pinatawad ka naman ng Panginoon Kristo. Lahat naman tayo may kasalanan. Ngayon, nakakatitig ka na ng diretso, di ba? Silang mapapayo ko sa'yo, ikaw ay hindi pinukulam. Hindi ka sinasaniba ng yung umahawak sa ulo mo at bumibigat ang pakiramdam mo, yun yung mga masasamang espiritu. Hindi rin yung kapete. Kasi kung gagamitin ka lagi sa tawas, kahit 500 beses ka pang tawasin, paulit-ulit, sasabihin nila yung kinulam ka, hindi ka kinukulam. Yun ang hindi nila nakikita sa mata ng Diyos. Kailangan mo gamitin ang mental telepathy mo, third eye mo, spiritual ng Diyos. Para malaman mo kung sinong nasa loob ng katawan. O bakit kanina, ninahawakan na kita sa pulso. Ilang beses kita pinapatayin, di ba? Hindi ka nakakatitig. Ngayon, nakakakita ka na. Gumalaw na yung pulso mo. Lumibok na ang pulso mo. Lahat sabay-sabay na. Ibig sabihin, nakita ko niya si Satanas na lumayas yung maitim na usok. Parang may humila sa kanyang liwanag niya sa likuran mo. Nakita ko siya. Sanay na ako makakita ng ganon. Kung sasabihin na naman ng ibang manggagamot na demonset, kinulam ka na naman. Hindi ito kulam. Ibang kulam te. Ang mga mangkukulam may tao lang, may kahinaan sila. Ang mga espiritu masama, ginagamit niya sa data, ang takot natin at galit. Doon sila nabubuhay. Doon sila, kaya nga puso si Satanas. Ikaw ay inaalilihan ng masamang espiritu kaya hindi ka makatipid sa akin. Alam mo bakit ko alam yun? Kasi kung totoong sinabi mo kanina, katulad ng isang pasyenteng nauna sa'yo, totoo yun, na merong gumagalaw sa katawan mo, hindi kanya ginagalaw. Gusto kanyang panghinaan, gusto niya manghinang yung puso, gusto niya kunin mo, gusto niya kunin ang kaluluwa mo, gusto niya magalit ka sa Diyos. Kung namatay ang nanay mo sa kulam, sumalangit kawa kanyang kaluluwa, kasi doon naman siya sa Cebu. Pero ikaw, hindi ka kinukulam. Walang ano ba tagin nito kanina sinasabi niyo? Nuno, mga engkanto, wala. Dala lang na matinding emosyonal. Tinalo ka ng demonyo. Pero hindi kanya natalo. Alam mo bakit? Dahil hindi ka pa naman niya hindi ka pa naman niya nabibigyan ng tulong sa akin. Kasi kung walang demonyo sa loob ng katawan mo, makakatitig ka sa akin ng diretso. Kung anong nakikita mo sa salamin ng katotohanan, ang mukha ko parang salamin. Nakikita mo ang totoo mong itsura. Hindi to salamin ng pansalamin ng ordinaryong tao na para maglagay ng lipstick, magsuklay, magpapogi, magpaganda. Yun ang salamin ng katotohanan na pinagkaloob sa akin ng Panginoon Kristo. Kabaliktaran nyo sa mata nyo. Pag nakita nyo ang mukha ko ay napakaitim, ikaw ang nakikita mo sa sarili mo kung sino ka. Yun ang katotohanan. Kaya natatakot ka. Ngayon nakita mo na ang katotohanan. Ibig sabihin, bumalik ka sa normal ang iyong totoong sino ka. Hindi ka na natatakot, di ba? Hindi na pumaano yung mata mo. Mahirap to patunayan sa sensya. Mahirap din to sabihin sa mga kapwa ko manggagamot. Kasi hindi ako bumibitaw ng kulam kung wala akong katotohanan at pawang katotohanan na nakakausap. Pero mas malakas pa to sa mangkukulam. Kahit may subukang mangkukulam, mas malakas pa yung nakapasok sa loob. Pero napaglabanan mo siya, ganyan kakamahalan Diyos. Nagwagi ka pa rin. Naging normal na tibok ng pulso mo. Makakatulog ka na maayos. Lagi ka manalangin. Kahit pantay ang daliri mo, may masamang espiritu nagtatago sa iyo. Yan ang sinasabi mapanglinlang
Paulit-ulit ko sinasabi yan, kahit pantay pa daliri mo, pantay pa, tawasin ka pa ng tawasin, hindi yan umubra ang tawas. Ang tawag yan, healing. Ibig sabihin, sa isang salita, panalangin. Di ba si Jesus, pag nagpapalayas ng masamang espiritu, inuutusan niya lang ito magsilayas, pero nakikita ng Diyos kung sino nasa loob ng katawan. Parang gano'n. Nakikita ko ang kasamaan. Hindi ko sinabing masama ka, yung nasa puso mo. Hindi ko binabasihan ng mukha o maganda o pangit ang isang tao, kung bagko sa puso mo at sa kaluluwa mo. Doon ko nakikita ang kahinaan ng tao at doon ko rin nakikita ang aking kalaban. Yan ang mga inanilihan ng mga masasamang espiritu. Kung tatagal pa to ng 5 taon, baka susunod, mabaling pa na. Pero malaya ka na. Ulitin ko sa'yo, malaya ka na. Nakatitig ka na ng diretso sa akin. Hindi na kumurap at hindi na lumuha ang iyong mga mata. Kung huli, hinawakan kita sa pulso mo, hindi ka makatitig ng diretso sa akin. Maitim na nakikita mo. Tapos nakakaramdam ka ng takot na hindi mo maintindihan. Ayaw dumilat yung mga mata mo. Ngayon, nakaalis na yun, pinalis ng Diyos. Yung pag-iip sa'yo at panalangin ka, may parang may umalis sa likuran mo na hindi mo maintindihan. Parang may bumunot na yun ang masamang espiritu. Ngayon, anong pakiramdam mo ngayon? Okay na. Wala na, nakikita mo na kung maayos. Yan lubigan mo, ulitin ko sa'yo. Hindi mo ubra sa lubigan ang mga mangkukulam at masasamang espiritu. Pagtatawanan ka lang yan. Ha? Para lang yan sa mga duwende at nausog lang ng tao. Kahit tagdagan ka pa ng maraming lubigan sa buong katawan mo, para ka lang ano, basta, ewan ko, basta hindi yun talaga umubra. Kahit 10 beses patawasin ka, 50 beses patawasin, hindi ka gagawin. Di ba hindi kita inipitan? Hindi umubra sa ipit. Sabi ko sa'yo, hindi umubra ang masamang espiritu sa ipit, hindi bagko sa panalangin. Okay na. Magaling ka na. Salamat sa Diyos at manalangin ka ng manalangin, ha? Huwag ka makakalimot sa panalangin at pagdarasal. Lahat ng tao nagkakaroon ng problema. Lakasan mo lang loob mo. Salamat sa Diyos.